Nananawagan ngayon ng mga residente ng Sorsogon na pawalang bisa na ang ipinatutupad na selfish ban sa lalawigan. Madalas inaatake ng red tide ang karagatan ng lalawigan, kung kaya't isinabatas ang ordinansang nagbabawal sa mga residente ang pangunguha at pagbebenta ng mga tahong at iba pang lamang dagat. Mahigpit namang tinututulan ng mga residente ang batas na ito dahil anila ito lamang ang kanilang pinagkakakitaan. Sa ngayon po, sa mga obserbahan ko, talagang grabe talaga ang paghihirap nila. Dahil nga sa selfish ban na ito, na halos nananawagan kami sa mga kinaukulan na sana ibaba na yung selfish ban. Alisin na. Aminado rin si Pariha na napipilitang bumalik sa iligal na pangingisda at paggamit ng dinamita ang ilang mangingisda dahil na rin sa kahirapan, habang ang iba naman ay patuloy pa rin sa pangunguhan ng tahong kahit pa may batas na nagbabawal rito. Sa akin, kung magsabi ako wala, nagsisinungaling ako. Mayroon talaga, kasi nga wala nga akong magawa. Hindi ko naman sila kayang pigilin dahil wala namang binigay na kapalit ang gobyerno na tulong sa kanila. Depensa naman ng lokal na pamunuan, nagsasagawa pa lamang sila ng paraan kung papaano buong matutugunan ang pangangailangang pinansyal ng mga residente. Patuloy namang umaasa ang mga residente na agad matutugunan ng kanilang mga hinaing na alisin na ang selfish ban o di kaya ay magbigay ng proyektong pagkakakitaan ng lokal na pamahalaan para sa mga mamamayang apektado nito. Roland Antonio para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide. Roland Antonio para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.